Nitong weekends, inilabas ng Tarlac Provincial IATF ang kanilang COVID report kung saan 2 bayan ang back to zero o wala nang binabantayang active COVID-19 cases. Matapos ang magdadalawang taon, recovered na ang lahat ng COVID patients sa bayan ng Pura at Ramos. Habang ang mga bayan ng Anao, Camiling, San Jose at San Clemente ay may tig-isang kaso na lamang na binabantayan. Sa kanilang November 9 COVID Bulletin, 121 ang nananatiling aktibong kaso sa buong probinsya, habang 95% o 17,257 ng kabuang kaso ang recovered o gumaling na. Bumibilis na rin ang vaccine rollout sa probinsya. 522,430 ang naturukan ng unang dose at 332,807 ang fully vaccinated. Higit 1 milyong Tarlakenyo ang dapat mabakunahan upang makamit ang herd immunity. Kasabay ng gumagandang COVID situation sa maraming bahagi ng bansa gaya ng Tarlac, nagkakaroon na rin ng bahagyang pagluwag sa mga itinakdang health at safety protocols. Nagbukas na rin ang ilang establishmento gaya ng pasyalan at malls para sa mga bata. Pero paalala ng Department of Health, huwag magpakakampante at iba yung pag-iingat pa rin ang gawin dahil hindi pa tuluyang natatapos ang COVID-19 pandemic. Sabi kang ating mga kababayan na lumabas at they can enjoy with their families outside, hindi po natin yan pinipigilan dahil allowed naman po. Pero sana po lahat tayo will be responsible enough at maisip natin na andito pa ho yung virus. We are not out of the woods yet. Patuloy pa rin umanong umiwas sa mga matataong lugar na isa sa mga sanhi ng COVID-19 transmission. Pag nakita na ho nating madami ang tao, wag na muna po tayong tumuloy para maiwasan po nating magkasakit o di kaya ay makapanghawa sa iba. Nagbabala rin ang kagawaran sa posibilidad ng muling pagsipa ng COVID cases sa bansa kung muling maisasantabi ang pagtalima sa mga health protocols. Gayunpaman, gumugulong na ang dialogo upang pag-aralan ang pagtanggal o hindi na paggamit ng face shield sa ilang public spaces. Rainiel Pawid, CLTV News.